ba mo nga ibalik ang ROTC og mandatory? Umbot lang ha. Kung kuan ba gyud ni, pero para nako ako muuyon ko. Kay kung iway bitaw nimo, iway gyud nimo ba ang imong makuha nga kaayuhan sa ROTC versus sa kana bitaw ilang giingon nga daghan nilang reklamo nga nag-expose kuno sa ilang mga anak og violence or unsa murag mas daghang makuha nga kaayuhan kaysa kanang ilahang disadvantage nga ginganlan. Kay kung naagog ka sa ROTC good, it mag-encourage na siya, mag-teach na sa mga batan-on karon og patriotism, discipline, tactical skills, physical activity, respect, kanadjong respect, first aid, survival skills, nya mag-develop sa nilang teamwork. Kay kani man gud siya gud na-abolish man gud siya pag 2001 tungod atong kuan nahitabo atong katong panganlag Mark Chua katong iya bitaw ang gi-expose ang anomalya dira sa mga ROTC nga ang ilang leader kay dili kada bitong mobayad lang sila nya dili na sila mo participate papasaron sila igo lang nila bayran unya dili na sila mo appeal sa kana bitong mga formation ana ilang bayran niya pagkahuman nakit-an man gud to siya gud nga kanang mga March 18 2001 rapod nga naglutaw-lutaw sa Pasig River kay after ato niyang gi-expose atong amel taga UST man ni siya pero kung imo jud hunahuna no kung palawman gyud nimo hunahuna ba ang exposure sa imong anak aning ingon ani nga klase sa mga kuan ang exposure sa imong anak sa danger dili man lang nimo makuha sa ROTC dili man ang imo ang kuan bitaw ani ang gi-associate man gud ning stereotype man gud sa ROTC violence dili baya grabe jud kay disiplina niya dili pa na mabati kanyo kamong mga batan-on mo dili pa na ninyo mabati karon kay gagmay pa man mo naglatagaw pa man ang utok pero igkadagko ma-realize ninyo nga ROTC daghan kay mo makuha kuan man na siya, dagka ka na siya kay disaster response. Nagkuan sad na siya sa inyong disaster response, ana. Ambot lang kag kamao baka mo first aid, dili siguro no. Mao man na siya kay dili man gid na i-associate, dili mata kailangan maghuwat og gubat para lang magkuan ta ng ROTC pero di pud ra ba imposible. Di ba? Kami sa una, naami ambot lang mandatory pa pero sa una kay membro man jud ko sa Girl Scout. Nya nagkatsad. Kung naay mag-flag ceremony mo hunong gyud in town me. Nya mo ana din mi sa among kamot, wala man ni. At totoong kamot ihikaps dughan. Muhunong gyud me. Maikog ba mura guilty kay tanan mi kung dili may makahunong kung naay ka nang magkuan national anthem. Ambot ka kamo karon manghunong ba mo? Ay mga dili lang kay kani magud madisiplina sad mo pag-ayo kay mumata mo pag-ayo kay na information kay mag-ayog maliit mo o di push up mo balig sa kagatos. Ana ba? Makakuan mo po ninyo niya kanang mga introvert diha, ana, marag, at least, matry nila ilang kaugalingon, di ba mo? Magkuan sila kanang, bitaw ilang mo, mingle sila, kaya mga batanon, man, gasigi na lang dinuko sa cellphone, gasigi TikTok. Yan, nagsige na ang gimaster, ang sige na lang, pagsige na lang ingog sanaol. Sanaulo na lang yun na ninyo, magsige na lang sanaol. Nya, wala mo kanang, wala mo'y survival skills. So, mas maayo yun siguro ning ibalik ning ROTC, di ba? Isugra ba kayo ng mga batan-on? Wala na, magsig rally-rally. Magsigig ko, magsukol-sukol, na, kusog kayo mo manong ugubat sa China nga. Musukol yun mo sa China. Niyagpabutan ka mo, ratrata na kaatagkuan. Rakraka na tas China, armalayto na, tadi ka mo makaigits kakuyaw. Isugra ba kayo ng mga batan-on karon? Di ka mo makalibang? Kung tinudoon yun tas China? Ang Phoenix Game ay isang mobile betting app kung saan pwede kang maglaro at kumita. Paano? I-click mo lang yung link na nasa description at sa comment. Go na, i-click mo na. Pag na-click mo na yung link, eto na makikita mo. So, i-click mo ang download. Huwag yung cancel, syempre, no? Tapos, pag medyo sira-sira yung mata mo, eto palalakihan ko para klaro sa'yo. Ito yan. Click download. Click download. Ulit-ulit pa. Click download. Pagkatapos, iyan na ang makikita mo. Yan na ang lalabas sa screen mo. Huwag mo pa rin i-cancel. Siyempre, i-click mo ang install. Huwag kang matakot. Wala yung virus. Safe yan. Pagkatapos, eto na makikita mo. Yan ulit yan. So, i-click mo yung register. Tapos, i-fill up mo yan. Ilagay mo ang cellphone number mo, yung password. Tapos, ilagay mo ang OTP mo na matatanggap dyan sa cellphone number na ginamit mo. Tapos, click register.
Pag open mo, eto makikita mo. Yan, may mga options ng game dyan. O, di ba? Ang daming laro na pwede mong pagpilian. Pero, sa hindi ka pa magsimulang maglaro, kailangan mo mag-cash in. So, dyan sa upper left, merong add button. Yan, i-click mo lang yan. Tapos, mamili ka kung magkano lang ang afford mong ipusta. Always remember, may options ka kung magkano ang amount na kaya mo lang ipusta sa laro. Pagtapos mong mag-cash in, pwede ka na magsimulang maglaro kahit anong laro yung gusto mo. Pero kung si tingin mo, sinuwerte ka na, wag mo nang antayin pa na malasin ka pa. Pwede mo na yung i-withdraw yung napanalunan mo. So, para magawa mo yan, i-click mo yung withdraw button sa bottom right. Pagkatapos, i-click mo ito yung lalabas. Una, ilagay mo yung amount na gusto mong i-withdraw. Tapos, ilagay mo yung GCash account number mo. Tapos, ayan na, withdraw ka na. Ang dali, di ba?